Napakatapang ng Liberty Walk para gawin ang body kit na to at unti-unti na din ito nagiging most hated car project. Kilala ang Liberty Walk sa mga pinakamababangis na builds ng kotse, gaya na lang ng binaklas nilang Ferrari F40 noong 2023 at mga wide body Porsche na bumasag sa katahimikan ng internet. Pero itong ginawa nila ngayon ay parang below the belt na at hindi in-expect ng kahit sino. Lumang 1966 Lamborghini Miura ang sports car project, ang kotseng nag-kickstart ng supercar era. Sabihin na natin ito yung pinakaunang supercar noong hindi pa uso ang mga luxury sports cars. Pinakamabilis na production car pa ang Lamborghini Miura noon na may 3.9 liter V12 engine at napaka-rare at tinuturing na priceless art dahil 763 lang ang ginawa sa mundo. Ito na nga, napagtripan ng Liberty Walk ang Lamborghini Miura at binaklas. Pinalitan ang classic aluminum body ng wide carbon panels at kinasa ang napakalapad na pakpak sa likod. Lower din ang stance na parang sasayad na sa lupa. Di man nila ginalaw masyado ang headlight pero napakalayo na sa original ang body. Noong nilabas nila ang Miura sa 2025 Tokyo Auto Salon, pumutok ang fuse ng mga purista sa sobrang galit at sinasabing nilapastangan nila ang isa sa pinaka-iconic na kotseng ginawa sa mundo. Hindi maabutan sa sobrang bilis itong Japanese Street Racing Club at ultimo mga pulis ay hindi makasabay hanggang sa isang aksidente ang tumapos sa lahat. 1985 isang grupo ng mayayamang Tokyo Street Racers ang nabuo na sikat sa bansag na Midnight Club. Sa sobrang secret ay kailangan mo munang patunayan ng sarili mo bago makapasok. Ang requirement ay makisama ka sa mga race ng isang taon at mahigit 160 miles per hour dapat ang bilis ng sasakyan mo. Pero ito ang kakaiba sa kanila. Meron silang striktong patakaran na dapat hindi sila makasakit o hindi maipahamak ang kahit sino. Kapag reckless driver ka, sisipain ka na palabas ng grupo. Halos 15 years din tuloy-tuloy na nakikipagkarerahan ang Midnight Club sa Wangan Expressway tuwing gabi kasabay ang mabibilis nilang sports car na umaabot sa 180 miles per hour. Sikreto lahat ng identity ng miyembro. Codenames lang ang ginagamit at kahit isa ay hindi pa nauuhuli. Magagarang GTR, Supra at Porsche ang nilalabas nila gabi-gabi. Nakadikit ang unique Midnight Club stickers. Bawat race ay coded sa mga newspaper ads. Kasama ang location at oras ng mga tunay na members lang ang nakakaintindi. Hindi din sila mapigilan ng pulis at kinatatakutan din sa baluarte nila. Pero noong 1999, sa isang race, nagpang-abot sila ng isang biker group. Nag-traffic ng malala at humantong sa isang malubhang banggaan na tumapos sa buhay ng dalawang biker at 6 pa ang umuwing sugatan. Pagkatapos ng trahedya ay nag-disband ang original legendary Japanese race group na Midnight Club. Itong mabagal na Toyota ay hindi talaga ginawa para sa racing pero naging isa sa pinakakinatatakutang street race car sa Japan dahil sa isang anime. Nagsimula sa creative artist na si Shuichi Shigeno. Wala siyang magarang sasakyan gaya ng Bugatti o Skyline. Meron lang siyang junk shop grade na Toyota AE86. Kotseng sa sobrang boring ay hindi mo lilingunin sa kalsada. Isang gabi matapos sumemplang sa palikulikong mountain pass, hindi lang siya nakaligtas kasabay ang wasak na kotse. Bitbit pa niya ang isang storya. Nagpaikot-ikot sa isip niya ang tanong na paano kung ang isang walang kwentang kotse ay magpapahiya at sisibak sa mga pinakamabilis na sasakyan sa kalsada. At dito na nabuo ang kwento ng anime na Initial D. Ang main character ay si Takumi Fujiwara, batang mukhang laging inaantok na nagde-deliver ng tokwa sa umaga bago pumasok sa school. Pero sa bawat araw, hindi lang naging obligasyon ang paghahatid niya ng tofu, kundi driver training. Lumalabas si Takumi sa weekends dala ang kanyang AE86 para kumarera at pakainin ng alikabok ang mga RX-7, Evo at GTR. Pero ang nagpabigat talaga sa istorya ng anime na tila ba tumatagos sa tunay na buhay ay inspired ang author nito sa galawan at real-life drift racer na si Keiichi Tsuchiya na kung tawagin ay Drift King. Tunay na nagtraining sa mountain roads ng Japan sa kayang isang Toyota AE86. Bakit nga ba may letter X ang headlights ng mga race car? Kung naglalaro ka ng mga racing games o sa tunay na race mismo, mapapansin mong minsan may mga sasakyan na nakatape ang headlights. Meron pa nga niyan sa mga motor. Mukhang maangas pero hindi lang yan design. Sa panahon ngayon, gawa na sa matitigas na plastic ang headlights sa karamihan ng sasakyan. Pero noon, gawa lahat yan sa glass na masagi mo lang ng konti ay mababasag at sasabog sa maliliit na pira-pirasong bubog. Kumakalat yan sa racetrack at pwede makabutas ng gulong ng ibang kotse. Kaya naman para maiwasan ng ganitong eksena, nagsimulang maglagay ang mga racer drivers ng duct tape strips sa kanilang glass headlights. Nakadalasan ay pa letter X ang disenyo na nagmimistulang net. Mabasag man ang headlight, may nakasalo pa din. O diba hindi lang useful, maangas din tignan. Nang huhuli ng street racer sa umaga, pero sa gabi, ang pulis na to ay pasikretong naghahari din pala sa illegal street racing. Hindi mahuli ng kabatchmates niyang pulis dahil alam niya ang schedules kung kailan sila rumoronda. Alam din niya ang mga ambush spots, pagbabago ng ruta, pati frequency ng radyo. Noong 70s Detroit Night Drag Race, bigla na lang nagpapakita ang isang misteryoso at itim na Dodge Challenger, one of 23 na ginawa sa mundo. Sobrang rare at may matipunong 426 Hemi V8 engine. Tuwing lilitaw ang Challenger, ipapahiya lang nito ang kalaban. Pakakainin ng alikabok, tatalunin. Pagkatapos ay sisibat na at mawawala na lang sa
madilim na hamog ng gabi. Hindi na kukunin ng premyo. Binansagan ng sasakyan na Black Ghost dahil walang nakakaalam kung sino ang nasa likod ng manibela. Ang driver ng nasabing sasakyan ay si Godfrey Qualls, active police officer sa Detroit na nagtatrabaho sa traffic division. Sikretong namuhay ng double life si Qualls at sinabi lang niya ang kwento sa kanyang anak noong 2015 bago siya pumanaw. Di nagtagal kumalat ang kwento, naukit sa history at naiprint sa US National Historic Vehicle Register ang kanyang Dodge Challenger at naibenta ng halos $1 milyong. Sinasabi ng ilan na peke at kathang-isip lang ang istorya para mabenta ng mahal ang lumang Dodge Challenger sa auction. Ano sa tingin mo? Umorder ng Bugatti Veyron itong YouTuber sa Alibaba sa halagang 1.8 million pesos lang. Makalipas ang 4 months, nagulat siya at hindi inasahan ng sorpresang dumating. Sumikat sa pag-experiment si Carter Scherer at eto nga, nakahanap siya ng di kapani-paniwalang deal online. Binebenta daw di umano ang isang second-hand Bugatti Veyron Hypercar sa katumbas na presyo ng isang Toyota pickup truck. Nakasulat sa ad na meron itong zero mileage, over 1,500 horsepower. Kasama pa nga ang detalyadong documents ng Bugatti Chiron. Oo, hindi papeles ng Veyron. At may pictures pa mga bro. Ang kulit nito, may kutob na si Carter na hindi totoo. Pero interesting kaya ni-record na lang niya para sa vlog. Pinindot niya ang checkout, naghintay ng ilang buwan at sa wakas dumating sa garahe nila ang isang higanting wooden crate. Punong-puno ng Bugatti logo at may mga papeles na mukha talagang legit pero nabigla ang lahat nung binuksan na ang kahon. Hindi existing ang makina o kaha ng original na Bugatti. Walang laman sa loob at casing lang na gawa sa foam ang dumating. Mukhang Bugatti lang ang pagkakadesign at parang props lang din sa Fast and Furious na pelikula. Hindi man lang replica o kit car na ine-expect nila.